So mga ngayon po, Kim. magmumukbang po kami ni Mama. So bago po tayo magsimula sa mukbang, magpipray muna po tayo. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us all, Lord, this day give you true about to receive to your bounty to Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So ngayon po, magsisimula na po tayo. Anong pagkain natin? Tapos ang pagkain po na natin ngayon, ang Korean chips na uso sa TikTok. At At meron tayong seaweed. seaweed, At meron wala tayong tayong tuna, sushi. tuna sushi. At ngayon, kakain na tayo. Start na po kami. Start na Ito po po, kami. Yan. Chips. Ito rin po yung nauuso sa TikTok na sushi. Tuna sushi. Hindi na binig. Ganyan lang po. Nilagyan lang po namin ng Japanese mayonnaise. Tapos, kain po. Unang bite po sa inyo. Kasama po pala namin si Papa Ervin Pedernal TV. Subscribe din po kayo sa kanya. Sige, bye! Kain po tayo. Huwag niyo din po kalimutan mag-subscribe dun sa YouTube channel ng aking pinsan, sa Nelgel Channel. Patalim po bukas. Po na kanin. Tapos, bepe, kapot ako. Yung mayonnaise. Q-pie. Q-pie. Ito po yung ginagamit namin. Q-pie. Yung Japanese style. Mayonnaise. Ito po, sa supermarket, meron po dito. Makakabili po kayo nito. Meron pong maliit. Ito po yung pinakamalaki. Sa ano po, binili ko po to sa CSI. Mga 185 lang po siya. Tapos, tuna, kahit ano pong tuna ang gamitin nyo, pwede pong century tuna, kahit po yung mura, pero mas maganda po century tuna kasi mas malaman po yung laman niya. Tapos po, yun lang po, pinagsama-sama ko siya, nilagyan ko siya ng ganito, tapos tuna, then para po sumarap, lagyan nyo po nito, roasted, ano ba to? Tawag dito? Sesame. Sesame, roasted sesame po. Yan, bubud nyo lang pong ganyan. Yan, lalagyan ko po siya. Yan, tanggal. Yan, ganyan po, budburan nyo po ng ganyan para po may dagdag na sarap. Pwede rin nyo po lagyan ng ng sesame oil, gano'n. Depende po sa inyo kung ano pong gusto nyo. Pero pag ganito po, masarap na rin po siya kahit na wala siyang sesame oil. Tapos po, mas masarap po siya pag sinasamahan nyo po siya ng gano'n. Sa supermarket, meron din po ito sa mga convenience store, gano'n. Meron po kayo mabibili. Pag mga dito lang po sa CSI, mura po ito. CSI Agoo po ako bumili. Ayun yun po malapit sa amin. Ganito po siya, oh. Ilalagay, kuha po kayo ng 1 tablespoon na ganyan, ganyan po. Tapos po, ilalagay nyo po siyang ganyan. Puso na po yun ganyan. Puso na po yun yung ganito. Sa party nga po, meron ng mga ganito eh. Pag may mga okasyon, gano'n, pwede nyo pong gawin. Simpleng-simple po, magugustuhan ng mga bata. Kain po tayo. Sarap po. Kaya lang, hinay-hinay lang po ako. Kasi tumataas po yung aking sugar. Kaya konti lang po. Kaya kay Kim po ito lahat. Uuwi. Yan, ganyan-ganyan lang. Kain po tayo.
Masarap din po siya. Hindi po siya masyadong maalat. Okay po sa mga kids. Pero siyempre, chichirya pa rin po siya. Kaya, hindi po pwedeng madalas. Di ba Kim? Yeah. Pero magandang banding po ninyo sa mga kids nyo to. Yung gagawa kayo ng ganito, gagawa kayo ng mga snacks. Kahit na hindi po ganito, kahit yung mga snacks. Tapos, banding po kayo. Sayang hindi namin ito nagawa nung nung nandito si kuya namin. Busy po kasi sa pag-prepare. Pagpasok mo sa seminaryo. Pero hopefully, sa susunod, makakasama namin. Mahiyain po kasi yung panganay ko. Hindi po siya masyadong palakibo. Ayaw niya sa camera. Pero promise po, may enjoy nyo. Tingnan nyo po kami. Nai-enjoy namin. Kaya ganito ang katawan namin. Kain po tayo. Ayaw po sumama ni ka-inspire. Cameraman na lang daw po. Ito po yung background namin, no? May meron po kaming maliit na sari-sari store. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to. My dearest friend, I love you more than I can. Minsan po kailangan din po natin yan, yung kabanding yung ating mga anak. Pero cut mo muna. Cut muna. Sapul daw. Yun ang cut. Po. Kain po. Hindi kaya durugan ko ng ganito. Pwede din. Oh. Pwede rin po ganito. Oh. Durugan nyo po ng ganito. Ganyan. Ganito po ginagawa nung ano po yung Indian mukbang. Yun yung po ginagawa nila eh. Kaso nga lang po yung ganila, yung ano ba yun? Ang tawag sa ganon? Yung parang tinapay nila, biskuit nila. Tapos po, okay, ganyan. Kain po. Patay mo po. Meron pa pala ako, Del Monte, pineapple juice. Del Monte, baka naman. Baka naman po pwede. Ay, hindi ko naalog. Papa, meron pa isa. Ganito. Wala ka naman ito. Ito po yun, any kind po ng ganito pwede. Pero ito masarap po ito. Baliktad ba? Baliktad pala daw, sabi niya. Sorry.
Ito po yung ganito pong brand niya. Sarap po. Pero hindi ko pa rin po naman po natikman yung iba. Pero ito po yung natikman ko. Kaya subok namin po ito masarap. Lagay natin yan dyan. Kahapon po, ang banding namin, umakyat po kami sa bundok. Ngayon naman po, ang banding namin kumain. Yung nawala po yung pag-akyat namin sa bundok, na walang calories, binabawi namin ngayon. Parang wala din po kami inakyat. Panoorin nyo rin po yun Challenge. Kung nakaakyat po ba kami. Meron din po Na sa ano? kanya. Kay Papa Ervin. Doon po yung doon po yung panoorin kay Ervin Pedernal channel po, kay Papa Ervin. Last bite po. Last bite. Busog na daw po din si Kakim Kim. Kaya last ko na rin po ito. Bye po. God bless. Alam kayo ng ayos. Salamat po sa pagsama sa amin. God bless po. Hanggang sa susunod po na video. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-leave po ng comment. At pakiclick din po yung notification bell katabi po ng doon sa subscribe para po lagi po kayo updated sa mga bago naming video. Maraming salamat po. God bless. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa Ervin Pinardal TV at sa channel po ng pinsan ko kay Neljel Channel. Thank you po. God bless us all.